Good morning, world. How are you? Si Louie Boy magluluto ng kalderetang baka. Ito. Pakukuluan muna natin. Siyang magluluto pero ako assist lang ako. Gusto niya pinapakuluan muna para maalis yung mga impurities, mga dugo-dugo. Ayan. So, pakukuluan natin dyan, ha? Sitahin natin guys ang ano ko, yung sili na tinanim, mga seeds kung mayroong lumabas. Sana hindi ano, wala pa, ilang araw pa lang naman. Tingnan natin, maganda kasing sili na yun, manghang. Pero maliliit lang siya. Oh, ang daming ano, oh. Ititrim pa yan, oh. Tatabunan na yung semento. Sige lang. Bigyan natin ng panahon yan. Ito guys, hindi ko alam kung anong tawag ng tiles na to. Pero nagagandahan ako. Nakita ko siya sa isang bahay na ginagawa ng mga builders. Nila Engineer De Jesus. Sabi ko, gusto ko yung ganyan. Ako. And he delivered. Talaga namang ginawa niya. Pinashiny pa niya, oh. Diba, guys? Yung sinasabi nilang pa-aesthetic. Tapos pati yung ilaw. Simple siya, pero maganda. Modern ang dating. Yung dito sa Pilipinas, ang aga pa. Ang init-init na. Grabe na yung pawis ko. Which is, tapos naiwan ko chinelas ko. Which is good na pinapawisan. Kasi sa Amerika, hindi ka masyadong pinapawisan. Hindi ko pa binuksan ang mga ano. Kaya medyo madilim. Kasi ngayon, eto bukas na pala. Binuksan na pala ni Louie Boy, yun lang hindi doon. Dito, tingnan mo, ang itim-itim kasi nga reflective glass. Pero kung bubuksan mo siya, maliwanag. Ito guys, patuloy nating kukuluan. Hindi pa siya kumukulo. Nag-separate pa lang kasi 'di ba kanina frozen. Tingnan mo yung dumi na yan. Yung iba, hindi na nila pinapakuluan, 'di ba? Inaalis na lang na ganon. Inaalis. Matrabaho pa yun eh. At saka yung feeling ko nalinis ng mabuti dahil ng pakuluan sandali. Hindi naman maaalis ang ano niyan, ang lasa ng karne, hindi. Kaya mas mabuti yung pinapakuluan kasi syempre yung hawak-hawak dun at mga langaw dun sa sa palengke. O diba, at least na linis siya. Pagkatapos yan, babanlawan bago iluto. Okay? Friends, mainit lang tayo ng mantika, ha? Dahil magigisa tayo. No.
Ano ilalagay mo? Patis. Medyo marami dahil kasi meron pa kami mga bisita. Kasi kung dalawa lang kami, baka 2 piraso kami. Andito pa 2 piraso. Andito pa mga kapatid ko. Oo. Sige, so gigisahin mo lang yan. Oo. Okay. Ito guys, teka, hindi mo pala ako. Ay, ako na. Halika na. Kasama ako sa video. Oo, dito ka, dito ka. Ay, teka, dito ako. Oh. Dito ka mo request ni Mer. Oo. Naluto. O, sige, ga. Okay, friends, eto, titikman na natin ha. Final na to, final taste. Wow! Mukhang masarap. Eto kasi request nitong kapatid ko, itong makulit. Ayan o. Magkamukha sila, sige nga, patingin. By the name of Merna. Taga na yan, taga Chicago. O sige nga, pakilagay mo na yung ano. Ikaw na maglagay, nagkakamera ko. Sige, sige. Ay, hindi pa pala, ito pa. Okay na. Hmm. Dahil nag-video siya eh. Oh, paano lalagay? Isa-isa? Hindi, Sa yan. ganon. Sige. Ayan. Kailangan daw, dahil ni-request ko, kailangan daw maghirap din ako. Ayan. Tapos maya-maya, ihulog mo na yan. Yan, yung siling pula ha. Mamaya pa. Mamaya pa. Hindi na kailangan dagdagan ng konting tubig. Parang. Okay. Alas 12 ka. Okay. Please. And, doon, ano na yung sinabi mo kanina, bless your trip, sige. Yeah, and also bless our trip back to Maykawayan, to be safe, and all the drivers on the road not to cause any accident, and also us not to cause any accident. Amen. Just pray. In Jesus' name we pray. Prayer changes things. Everything. Amen. Kailan ka Amen. babalik na Chicago? April 18. Pagka pensionada, ang haba ng bakasyon, ilang buwan? 3 months. 3 months sa January, Philippines. February, March, April. 3.5. Sana all. 3.5. Almost Sige mo 4. yun? Almost 4. Almost 4 months Yeah. siyang nagbakasyon sa Pilipinas. And they're asking me to come back again in December. Yes, yes. And she is my brother, and Jerlyn, the beloved, beautiful, very good, kind, wow. loving wife. Thank you. Pakita ulit natin kasi against the light tayo dun para makita mga beauty. Oh. Magkamukha sila, no? Kambal kami, kambal. Kambal, parang kambal. December, we're both December. Oo. 15 and 17. Oo. So we celebrate our birthday 16. Thank you. Okay, thank you. Bye. And also, don't forget to like and subscribe. Oh, wow! Thank you! Paano ba yan? And, bigyan. may natutuhan na ako dito. Ito na guys, luto na yung beef caldereta ni Louie Boy. So, ang nilagay niya lang dito, tomato sauce, tomato paste, pickle relish. Wala na nga siyang olives, dahil nakalimutan namin bumili. Pero parang palamuti lang naman yung olives. Pwedeng wala. Tapos nilagyan niya ng beef liver na tawag doon yung Reno, pero Palm ang brand, PALM, kasi walang walang pork. Yung Reno may pork. Yung Reno na galing sa ibang bansa, wala ring pork. Yung dito lang sa Pilipinas. Kaya hindi ako pwede doon kasi hindi ako makain ng baboy. Ayan guys, simple lang yun. Teka, pailawan natin. Meron din siya ibang video. May isa pa siyang video kung paano ginawa to. Hanapin nyo na lang beef caldereta under Louie Boy Vlog. Diba guys, ang ganda simple lang yung pagkaluto pero masarap. Kuha pa tayo ng isang bowl kasi mahaba yung mesa para madaling abutin. Ulam Sumto? Ganyan. Kain tayo guys. Kain. Sa mga family and friends.
Kain, kain. Sarap ng ng luto ni Boy Caldereta. Louie boy. Louie Boy Caldereta. Yan ang hirap sa'yo eh. Pinagluto ka na. Nakalimutan ang ka pa pangalan. Tapos nalimutan pa pangalan ko. Napakasarap. Ang ate hindi kumikibo sa kasarapan. Busy siya. Busy siya sa pagkain. Kain Kain na tayo. kayo. Kain tayo. Kayo. Okay guys, bye-bye. Bye. Thank you for your support. Bye. And don't forget to like and subscribe. Magtutubig ka na. Ayaw mo na Diyos mo. Pero guys, rumba oh. Tinutulungan niya ako maglinis. Tapos pag naubusan siya ng battery, umuwi din siya sa kanyang bahay. Paano galing? I see. Itong bahay ni Rumba guys oh. Ayan ang bahay niya. Pag low bat na siya, umuwi din siya sarili niya dyan. Bago pa lubusang mamatay ang battery niya. Marunong siyang umuwi. Asa ka na, Rumba? Doon siya sa ilalim. Talagang nililinis niya yung ilalim ng sopa. Paulit-ulit siya, oh.